Ito na nga po yung nakuha namin. Medyo marami-rami rin. At anong tawag dito? Dalag. Nakakuha kami ng isang dalag. At pakita ko na lang sa inyo mamaya yung kwan. Hi guys, for this video ay maglalambot pala kami ng isda sa ilog. At ito pala yung gamit namin. Kay Kenneth to at akin to. So let's go. Nandito na tayo sa bridge. At andito na nga po kami sa ilog. Tagapak. So yun guys, maglalamba yung kasama ko. Tignan natin kung may makukuha. Baka burat to eh. Ano yung tro na yon? Tro ng guan. May huli. So ayun, wala siyang nakuha. Isa lang yung nakuha niya. So ayaw talagang alis. Mas marami sa baba. Tara na. Nakakata na yun. Wala. Pupunta na kami sa baba. So ayun, walang nahuli sa taas. Dalawang maliliit. Punta kami sa baba. Mas marami doon, mas malaki pa.
So, nandito na tayo. May namimingwit ng isda doon sa baba. So, dito tayo sa taas maglalambat. Oops! Madulas. Ayun na nga po, inaayos ni Kenneth yung kanyang trap. Panghuli ng isda. Dito lang. Kulkol. Basta sa kita magbingon. Mga artista na. Tagal. Ginagawa din naman sa ngayon. Zoom lang ang ayam. Kalasalat-salat nga raw. Dadak ka tay. Video. Napulot-lumok din namin sang kunam. Pa may kanag ka? Di kinuro na record pag hindi nagkuro ko tinapon. Kuan damo darayo nang nagtatabu ko lang, dapay. Kinigtot ko lang na. Kinigto mo na eh. Ryan, tulag to siya. Ito yung kinigto mo. Kinigtot ko kung talibog ko na kadwa na rin umil. Isa umika. Umil lagi niya. Ding ding ding. Kaya lima basiyang ko ginawa at kusa ka na. Nakabatok ka. Ay, hindi naman. Maagis yung surte. Eh na nga, may nahuli na nga pala kami. Lapit mo dito. Apat. May apat na po kami nahuli. Lagay mo dito. Bilis. Nakita mo ang nag-ganito. Para kuan, paniwala kayo. Walang laman to. One. Two.
tatlo. Layo mo yan. Layo mo. Ay, shit. Apat. 4-0. At ito na nga po yung nakuha namin. Medyo marami-rami rin. At anong tawag dito? Dalag. Nakakuha kami ng isang dalag. At pakita ko na lang sa inyo mamaya yung pangluluto namin. So bye. Hi. Ngayon lulutuin na natin yung nakuha namin ni Kenneth. At una, lagyan natin yung luya, sibuyas, at bagoong. Tapos igigisa natin. At dapat naisalin sa dalawang lalagyan yung unang gata at pangalawang gata. At sinalin ko na pala siya sa mas malaking lalagyan kasi hindi ko siya mahalo. At lagyan na natin tong unang gata. Pangalawang gata pala. Tapos huli yung unang gata pag malapit ang maluto. Tapos lagyan na natin yung unang gata. At hintayin na lang natin kumulo. Lalagyan na natin ng pampaasim at suwete. At lagyan na natin at ilagay na natin itong kuhol. Kalimutan ko kasi nilagay kanina. Kaya linagay ko na ngayon. At ayun na nga, kumukulo na nga po. Lagyan natin ng pampaasim. Lagyan na lang lahat natin pera yung plastic. Tapos itong atsuete. Ayan ko lang yung butas. Ayun, magkakaroon na siya ng kulay. Haluin. Ayun, luto na po yung ginataang isda. Luto na po yung ginataang isda natin. At thank you pala sa panonood ditong video namin. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye!